What's up mga Bisaya? So, diyan na po mi karon og Villaba Corp. So, nice ki siya ang view. Ipakita na mo sa inyo ang view sa Villaba. So, mga na itong Villaba Corp, everyone. Naraw? Wow! Nice kayo ni Jollibee rin po, no? So, actually, dahang kayong tao nakita ka, dami pinakabuntot, di mga nangagi. So, makitagit sila sa mua. Papa-van man or papa-chika. So, na, sigal si dahang nangagi, oh. Villaba Corp, the best talaga dahil for Victoria. Wow! So, nice siya. The best place ever. Hi! Check! So, yung mga ganun. Saan? Oh, bitaw red. Ihi na sa kabong. Check! Yun, ang good to. Ano ka na eh? So, mga ni siyang Villaba Corp, guys. So, very amazing. So, dami sa pinakabuntod dahil. Wow! Ito lang meron. Para pong galush. Wala akong jowa, day! So, maganda na pero pag may jowa ka, kung nakayuyap-uyap, char. So, namamalik mo nga rin yung uyap, day. May balak. Pinagpaplanuhan. Sana all. Ulo. Sana all, wa? Buga-buga. Mga to, mga nagko kayo ba to, ha? Check, check, check. Check, check, check. Wah. Me and may May jowa. jowa. Wah! Wah, kuya! Manori. So, the best ba? The best din siya, guys. So, actually, hayahay kayo siya. Wala kayo siya kasilungan, pero
hayahi ka siya kaya ang hangin magud kusog kayo. So na akong buhok ko lupa nung ginaday. So nga nakahangin. So dili siya ka makabati akong init. Yes. So mo na siya ang pinaka front before ka mo tuyok pag gikan Villaba pa dong ari. Mo na siya ibuntod niya mo makita. Nami diri day. Yes. So mo nakita kayo siya ang dito sa baba. So dito hanggang kanding, ganon. So the best talaga siya. So yun sa nako-repeating murag dapay diri. Makita ka sa so mo na siya Villaba Corp day. The best, amazing. Sobrang ganda day. Wow. You know? Ano? Taping yan. Ano ito? Mag-taping yan. Dagan-dagan mo. Wow! Sana all. Plama mo. Chak. Tch, gitungtong ng motor. Kamuligti. Ingana ta ka na magsakay po rin, babagwa. Ikot ta ka na. So the best! Ah! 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 Sino nga, Day? Ang ganda ng view dito, Day. Oo. So ito yung Villaba Corp. So ang ganda. The best place ever. Wow! Sumama na ito, Day. Ala, kanindot ang Villaba Corp! Wow! Yung mga ganon. Nauyab akong tutoy. Wag di tutoy, charot. So grabe ka siya kanindot, kalami. Oh, buak. Bye! Sumama na dito talanday ang Villaba Corp. So, bye-bye guys! Bye-bye!